Good day po. So, sa ngayon po is sa Fx-trn-beg pa rin tayo. And then, ang pag-aaralan natin is yung counter. Kung paano gumamit ng counter sa PLC Mitsubishi. Study the basic. Tapos na tayo nito eh. Dito tayo sa, ito tapos na rin natin to timer. Sa basic counter program naman tayo. So, yun, para hindi na tayo susundin na lang natin tong instruction niya kung paano gamitin yung counter. Ito yung X2, X3, siya yung nakadesign dito sa ano na to. Ito yung selector switch niya. So, gagawin natin to. Makikita natin yung kung paano gumagana yung counter. First, edit ladder. Pwede na tayo gumawa ng diagram. Normally open X2 para sa Y0. Yung Y0, ito po yung supply command. Ito yung coil niya. Y0 X3. Ito po yung X3 para naman dito sa conveyor. Para mag-activate yung conveyor niya. X3 para sa conveyor is Y1. Y1. So, yung X0, siya yung sensor. Siya yung mag-activate ng counter. Siya yung magbibilang kung ilan na yung product na na-detect na sense. So, lagyan natin. X0. X0 counter C0 K10 counter 10 C0 K10 tapos yung normally open ng counter nakalagay dito is naka-designate siya sa Y6. Yung Y6 dito sa ano niya ito count up indicator. Ibig sabihin pag na-reach ng counter yung 10 na bilang, mag-activate yung normally open niya, mag-activate, magko-close siya, and then gagana na yung Y6. Ito yung indicator na to, yung iilaw siya, yung parang papakita niya na-reach niya na yung bilang. Sa C0. Uy. Mali. Wala pala akong symbol. Ito. Kaya pala. C0. Normally open ng C0. And then yung Y6. Ito para dito. Y6. Yan. And then yung X0. X1. Siya yung magre-reset. Ito yung ano rin niya. Switch. So, pag nakabilang na siya ng 10, di ba mag-ano na tong indicator na to, magre-red ito. Ngayon, kahit tuloy-tuloy yung gana nitong conveyor at ng supply command, hindi na siya magka-count. Naka-steady na lang to sa 10 kasi na-reach niya na yung ano niya, yung counter 10. So, kailangan natin i-reset para magbilang ulit siya. So, ito yung ano natin gagamitin, X1. Lalagyan natin X1. X1. Ito yung ano niya, yung reset, RST. RST, siya po yung ano reset, means reset. Counter C0, counter 0. So, ayan, okay na. Gamitin na lang natin tong ilaw na to. Yung red, ilagay na lang natin sa Y6 para halimbawa nag-indicate ito na
na-reach niya na yung bilang, iilaw din ngayon yung red. Y6. Para sa yung red is Y3. Y3. So, yung green naman, ilagay na lang natin siya dito sa conveyor. Once na mag-activate yung conveyor, iilaw din niya itong green. So, yung conveyor is Y1. Kunin natin yung normally open niya, Y1. And then, Y4. Y4 yung green. Itong yellow, ilagay naman natin sa supply command. Ito. Pag gumagana siya, ilaw din yung yellow. Y0. Y5 yung yellow. Yan, okay na. So, convert natin. Convert online, write to PLC. Okay. So, yan. Iilaw na yung PLC natin. Tanggalin natin para makita natin. No? So, ngayon, papaganahin na natin yung conveyor. Conveyor. Makikita natin na gana na yung conveyor. No? May ilaw na rin yung green. I-activate naman natin yung supply command. Yan. Makikita mo nagbibilang siya. 1, 2, yan. 4. Bibilang siya. Ayan. So, na-reach niya na yung 10. Kaya umilaw na yung indicator lamp, indicator natin. Gumana rin din yung red dito. Mapapansin nyo, kahit tuloy-tuloy yung gumagana, kahit nasi-sense ng sensor, yung product, hindi na siya nagka-count kasi naka-activate yung ano niya, yung normally open dito ng indicator. So, na-reach niya na kasi yung ano, yung bilang. Yung K10 na bilang. Mapapansin nyo ito K10. Na-reach niya na yung bilang kaya kahit na mag-ano yan, hindi na siya magka-count ulit. Kaya kailangan natin siyang i-reset. Ito yung ginamit nating button is X1 para dito sa reset ng counter. So pag na-reset natin siya, magbibilang ulit siya. So try natin siyang i-reset. Yan, na-reset na natin siya. No? Yan, nagbilang na ulit siya. 2, 3, 4, 5, 6. Basta na-reach niya yung sinet mo na ano, yung counter 10. Hindi na ulit siya magka-count. Kaya kailangan natin siyang i-reset. So, ayan. Umilaw na ulit sila. Makapansin nyo kahit tuloy-tuloy, hindi pa rin siya. Kaya kailangan talaga i-reset. Ayan, reset ulit natin. So, basta marunong naman tayo sa motor control, sa mga diagram, magagawa na natin ang paraan niya na ano, para mag-automatic reset, mag-automatic na ano, kung ano yung gusto natin na maging function. So sa dito sinunod lang natin yung instruction nitong dito para makita lang natin yung kung paano nagfa-function yung counter. So ayun, okay na. Yan, ganyan lang. Reset natin.